Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Maagang resulta ng survey na nailalabas sa social media, dapat bantayan at suriin muna bago paniwalaan ayon sa ilang political analyst. COMELEC, pabor sa regulasyon sa substitution upang hindi maabuso. Pagbabakuna sa mga edad 12 hanggang 17 sa Mabalacat City, idinaan sa mga paaralan at youth center. At 13 kandidata maglalaban para sa kauna-unahang Reina del Bacolor 2021. Magandang gabi mga karehiyon at sa ngalan po ni Jennifer Salenga, ako ho si Justin Dizon at oras na ho para sa mga naglalakihang balita sa Central Luzon ngayong araw. Sinimulan na ang COVID-19 vaccination sa mga edad 12 hanggang 17 sa syudad ng Mabalacat sa Pampanga. Upang higit umanong mapabilis ang proseso, idadaan sa DepEd Mabalacat School Division at sa itinalagang Youth Center ang registration at rollout ng bakuna. May detalye ng balitang yan, si Paulo G. Santos. Na-i-roll out na ang COVID-19 vaccination para sa unang batch ng 100 kabataan na 12 to 17 years old sa lungsod ng Mabalacat, Pampanga nitong Miyerkules, November 10. Dito sa Doña Asuncion Lee Integrated School na ginawang vaccination site, makikita sa mga magulang na umantabay sa kanilang mga anak ang kasiyahan dahil sa wakas ay mabibigyang proteksyon na raw ang mga ito laban sa virus. Si Jackie Valencia, sinasabing mauutusan na raw ang kanyang anak sa gawain sa labas ng bahay. Mas confident na ilabas kahit papano kasi almost 2 years silang natenga sa bahay. Ayun, para hindi puro TikTok. Ayon kay Valencia, kinaya nilang mag-asawa ang adverse effect ng bakuna at dahil wala naman umanong naging masamang epekto ito, malaki ang kumpiyansa nilang hindi makakasama sa kondisyon sa kalusugan ng kanilang anak ang COVID-19 vaccine. Ako at pati ng asawa ko vaccinated na, so wala naman kaming bad na experience sa vaccine. So ayun, confident naman kami sa vaccine na binigay. Iba naman ang pakiramdam ni Frida Sampana habang pinababakunahan ng anak. Hindi pa rin umano mayaalis ang pangamba dahil iba ang komposisyon ng pangangatawan ng mga nakatatanda sa kalusugan ng mga kabataan. Meron pong konting takot, although ako ay vaccinated na, pero hindi ko lang po alam ang effect pagdating sa bata. Kasi po baka mahina po ang katawan niya, hindi niya kaya yung gamot. Yun po yung one of my fears as a parent. Anya, hindi muna niya ginawang sabayan ang pagbabakuna sa dalawang anak na pasok sa age bracket na 12 to 17 years old ng DOH. Saka na lamang anya nila ipipila ang pangalawang anak kung sa panganay ay walang maging masamang epekto dito. If I don't see any negative effect in my eldest daughter, I will be willing po na ipavaccine ko na rin ang aking second son. Sa naturukan na kabataan na si Fean Sampana, payo nito sa kanyang mga kapwa kabataan, hindi dapat katakutan ng COVID-19 vaccine. Hindi naman siguro hayaan ipabakuna yung mga bata kung merong mga negative effects o kung hindi naman sure. Pero dahil hinayaan naman, siguro naman
okay lang kung itry nyo naman. So, wag na kayo matakot. Sa takbo ng rollout ng vaccination ng 12 to 17 years old sa syudad ng Mabalacat, una sa pila ay ang mga enrolled na kabataan sa 58 public at 20 private school ayon kay Mayor Chris Garbo. Habang ang mga nasa residenteng estudyante na enrolled sa labas ng Mabalacat at kabataan na out-of-school youth ay nairerehistro sa Youth Development Center ng syudad. Ibig po natin sabihin dito, unahin po na natin yung resident na 12 to 17 years old. Kasi po, ang ibig natin po sabihin, meron po nag-aaral na outside sa mga public at saka private schools sa Mabalacat. Meron po nag-aaral sa Angeles, may nag-aaral sa Metro Manila, o sa iba pang lugar, no? Sa kalapit probinsya po natin. So, pwede po sila ngayon na magpatala doon sa ating Youth Development Office. Paglilinaw naman ng health consultant ng Mabalacat City na si Dr. Jose Antonio J. Rivera, mahalaga ang partisipasyon ng mga guardian o parents ng mga benepisyaryo ng COVID-19 vaccine para sa mga kabataan. Isa sa guidelines ng Department of Health ang presensya ng mga ito sa mismong araw ng bakunahan. At ang mga isusumiting dokumento gaya ng birth certificate ay isa rin umano sa prerequisite sa pagbabakuna upang matiyak ang edad ng mga sumasalang ay akma sa age bracket ng DOH. These are requirements of the Department of Health, no? Dalawang klase. Kung ikaw ay parent, ang kasama, kailangan sa araw ng bakuna, nandun ka rin. Kung ikaw ay guardian, tito, kasambahay, kapitbahay, kailangan meron kang special power of attorney. Aayudahan ng lokal na pamahalaan sakaling walang panggastos sa pagkuha ng special power of attorney ang isang bata na walang magulang, naaalalay at guardian lamang ang kasama. Habang nilinaw naman ni Dr. Rivera na kaya nila hiningi ang koordinasyon ng DepEd Mabalacat Division ay upang matiyak na hindi madodoble ang gastos ng mga kabataang enrolled na. Kung sila ay orphan or wala ang kanilang magulang at nasa abroad, ang sinasaad po ng DOH ay kailangan meron silang special power of attorney. May gastos rin po ito. Kaya dito sa Mabalacat City, gumawa rin tayo ng sistema para dyan. No? Kukuha lang po sila sa kanilang barangay ng authority for guardianship. At the same time po, yung tinatawag na special power or authority to be the guardian, tutulungan naman po tayo ng ating Vice Mayor. No? Sa ating Vice Mayor's office, makakakuha po sila ng ganong authority. Katuwang din ang mga teaching personnel sa pag-roll out ng bakuna upang mailagay sa sistema ang schedule ng mga estudyante. Bukod kasi sa mga medical team ng syudad, isang proseso rin ang pagberipika ng mga kabataang maisasalang sa bakuna ay ang consent form na pirmado ng mga magulang o guardian ng mga ito. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa syudad ng San Fernando, Pampanga, bumaba na sa 2-digit mark ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19. Tuloy-tuloy na rin ang sinasagawang vaccine rollout kung saan mahigit 50% na ng vaccine-eligible population ang nakatanggap ng kanilang bakuna. Ang COVID situation sa San Fernando, Pampanga, ihahatid sa atin ni Rainiel Pawi. Sa nakalipas na 2 buwan halos naglalaro sa 500 hanggang lampas 1,000 ang bilang ng active COVID-19 cases sa City of San Fernando, Pampanga. Subalit nitong November 7, bumaba na ito sa 2-digit figure at naging 93 cases. November 10 ang bumaba pa ang kaso sa 77. Una nang sinabi ni Mayor Edwin Santiago na malaking susi sa pagbaba ng kaso ay ang maigting na pagpapatupad ng minimum health protocols. Naging maayos din daw ang proseso ng pagtukoy at pangangalaga sa mga COVID patient. In kakatamong response kiti Ciudad San Fernando, lalo na matatagya pa, ma-overwhelm in controlya pa in healthcare health system tamo po kiti. Bumilis na rin ang kanilang COVID vaccination rollout na makailang beses ng pinuna mula sa registration process hanggang sa bugso ng tao sa mga vaccination site. 75.32% ng kanilang eligible vaccine population ang nabakunahan na ng unang dose. Katumbas ito ng higit 182,000 na Fernandino at Fernandina. Higit 135,000 naman ang fully vaccinated na. 56% ito ng 242,102 na dapat mabakunahan upang makamit ng syudad ang herd immunity.
Patuloy rin ang vaccination drive maging sa ilang college student bilang paghahanda sa limited face-to-face classes. Ongoing na rin ang pagtuturok ng bakuna kontra COVID sa mga buntis. Samantala, November 10 din ay walang naitalang COVID-related death sa lungsod kung kaya't nananatili sa 323 ang kanilang COVID death tally. 10,832 naman ang recoveries. Patuloy namang pinag-aaralan ng usapin ng pag-aalis o hindi na paggamit ng face shield sa syudad San Fernando. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV News. COMELEC, pabor sa regulasyon sa substitution upang hindi umano maabuso. Maagang resulta ng surveys na inilalabas sa social media, dapat daw bantayan at suriin muna bago paniwalaan ayon huyan sa ilang political analyst. At bagong gusali ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center itatayo para sa mga Angileño. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV News at sa detalye ng iba pang mga balita. Panahon na raw upang magkaroon ng regulasyon sa mga polisiya sa substitution ayon huyan sa Commission on Election. Gid kasi ng COMELEC, ito'y upang hindi maabuso ang naturang proseso tuwing panahon ng halalan. Ano nga ba yung substitution? Alamin ho natin sa ulat ni Rainiel Pawid. Sa isang online media briefing, sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na sa ilalim ng batas ay pinapayagan ng substitution ng mga election aspirant. Habang papalapit kasi ang November 15 na siyang deadline ng substitution, nagiging maingay ang hakbang ng ilang political party at mga kumakandidato. By definition, it cannot be abused precisely because the law allows it to be done. So again, I would question the use of the word abuse. However, it is clear that it is perhaps time to maybe add some regulations to this. Ang substitution ay ginawa para sa unforeseen circumstances gaya ng kung magkasakit, ma-disqualify o namatay ang kandidato. Maaari rin itong gamitin kung mag-withdraw ang isang kumakandidato, subalit kinakailangan ang papalit sa kanya ay mula sa kaparehong partido. Minsan ang sinabi ni former COMELEC Chief Sixto Brillantes na huwag itong abusuhin, bagay na kinatigan naman ni Jimenez. Maybe there is room for some legislative action to make sure that this cannot be used on a whim, because the law has a very laudable concern. No? It's a very laudable goal, but unfortunately, it would seem that it is now possible to do this whimsically, and maybe there is time or maybe there is an opportunity to regulate the exercise of this right. Nagsimulang umugong ang usapin ng substitution na mag-withdraw para sa kanyang re-election bid si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Dito na lumabas ang spekulasyon na tatakbo ito sa pagkapangulo. Ayon kay Albay 2nd District Representative Joey Salceda, posibleng tumakbong pangulo si Sara sa ilalim ng Lakas CMD Party, ang partido ni dating Pangulo, at Pampanga 2nd District Comebacking Representative Gloria Macapagal Arroyo. Subalit si PDP laban Kusi Wing Vice Presidential Bet at Senator Bongo tila nagpahiwatig na may posibilidad din ng pagbabago sa kanilang lineup matapos ang naging hakbang ni Sara. Antayin nyo na lang po hanggang 15 kung ayaw nyo maniwala na kandidato ako sa Vice President. So merong pagbabago, sige. Kung sa tingin ninyo merong pagbabago, sige po, antayin nyo na lang po. Sa ilalim kasi ng substitution policy, kinakailangan ay may kandidatong papalitan mula sa isang partido. Dito napapasok ang konsepto ng withdrawal from candidacy. If she is going to substitute, then she will have to join a political party that already has a candidate. Kung sa ilalim ng Lakas CMD tatakbo si Mayor Sara bilang Pangulo, papalitan niya si Ana Capella Velasco. Matatanda ang 2015 nag-substitute din si Noy Davao City Mayor Rodrigo Duterte kay Interior Undersecretary Martin Dino upang tumakbo bilang Pangulo. Ito'y sa kabila ng paulit-ulit nitong pahayag na hindi siya tatakbo sa pinakamataas na posisyon ng bansa. Gaya ng kanyang ama, ilang beses na ring iginiit ni Mayor Sara ang kanyang kawalang interes sa pagtakbo sa isang national position at sinabing nais ipagpatuloy ang paglilingkod sa Davao City bago ito mag-withdraw ng kanyang kandidatura. Rainiel Pawid, CLTV News.
At sa iba pa mga balita, ito ho, nagbabala ho ang ilang political analyst na maging mapanuri ang publiko sa mga inilalabas na political survey sa social media dahil ang ilan daw ay ginagamit lamang para makapanghatak o kaya naman ay makahikayat pa ng karagdagang taga-suporta. Narito ho ang detalye ng balitang yan. Maraming aspeto ang nakakaapekto sa voters' preferences ng mga Pilipino. Ang tri-media, TV, radyo at dyaryo. At ngayon, ang social media na dito mabilis na lumalabas ang iba't ibang resulta ng isa pang influencer sa mga botante. Ito ang political survey. Sa pananaw ng mga kabalen dito sa Pampanga, ito'y nakahahatak ng public opinion. Opo, kasi kapag nakakakita po ako ng survey na halos pare-pareho lang po yung nagiging resulta, parang napapaisip po ako na, lahat siguro sila, ito yung gustong iboto, ganito, ganyan. Kaya parang napapaisip din po ako na, gaya na rin ba ako? Mas naniniwala ako sa sarili kong pananaw para sa kung sino yung karapat-dapat na tumakbo bilang Pangulo. Hindi ako naniniwala sa mga survey kasi minsan, lang naman yung mga fake news ba? Ngunit mulat din ang marami na ito'y estratehiya lamang ngayong kampanya. Strategy po nila kasi minsan ginagawa nila kasi para po may kahit yung mga tao na iboto siya. Ganyan po. Kunyari mata? Oo, ganun matas. Sabi, pero po sa paggawa ng mga gawain sa atin mga iba-ibang tao, hindi naman po nagagawa. Bakit sir? Basta, wala. Ayon sa research fellow ng Social Weather Station o SWS at political analyst na si Professor Grace Grospe Hamon, ang political survey ay isang komplikadong data analytics na kailangang may formula. Kaya dapat alamin ang integridad ng mga nagsagawa ng survey at kung sino ang nagpa-survey. At ang kultura ng skepticism o hindi kaagad nagpapaniwala ay kailangang mas maingat ngayon sa mga botanteng Pilipino. Ang mga gumawa ng survey talagang hasa sa paggawa ng surveys kasi may mga panuntunan po yan sa isang scientific surveys kasi pati sample, ganyan, tinitignan mo yan. Ilan out of many. Yun, so marami yung panuntunan dyan. Kaya ang importante dyan, yung skepticism. Yung huwag kayo basta-basta naniniwala. Aalamin nyo, sino ba ang nagpagawa? Kilala ba yan? Pag hindi nyo na masyadong kakilala, baka may ibang intention. Ang resulta ng pagkuha ng pulso ng mamamayan ay isang political strategy sa paglabas nito sa publiko. May dalawang mukha ito kung sino ang lamado at dehado. Mulat naman umano ang taong bayan sa interes ng mga kandidato dito. Ang mga surveys ay ginagawa talaga ng karamihan ngayon. Ang isa sa mga intensyon, aside from pulsing the people's will, gamitin ito para ma-influence ang boto. Para naman kay Professor Ramon Casiple, Executive Director ng Institute for Political and Electoral Reform, bilang political analyst, ang totoong pulso ng botante ay totoong nakikita lamang sa mga huling panahon bago ang mismong araw ng eleksyon. Pero ngayon, wala pa yan. Bigyan kita ng example, Si Presidente Duterte, nag-number 1 yan, Abril. 2 linggo bago mag-eleksyon. Siya nanalo. Kasi kung hindi malapit sa eleksyon, yun ang sulong wala sulong na maganda yung pagkagawa, Ngayong panahon ito, nagdulukuhan lang tayo. Samantala, may kanya-kanyang opinyon naman ang mga tumatakbong mayor sa lungsod ng Mabalacat pagdating sa usapin ng survey. Para kay incumbent Mayor Crisostomo Garbo, kailangang maging credible ang mga survey. Kasi alam mo, napakadali pong gumawa ng survey. Kahit ako, pwede po akong gumawa ng survey. Ang po dyan, how credible is that survey? Ganun po yan. Hindi po sinasabi natin na angat siya o hindi. Kahit ako po, pwede naman akong gumawa ng survey. Sabihin ko, angat ako ng 500 points sa kanya. Pero, respect po yan. Basta po nilabas nila, sa kanila po yun. I do respect that. Ang mamamayag naman na si Deng Pangilinan na kandidato rin ng pagkaalkalde, may survey man umano siyang inilalabas, ngunit ito'y sinasarili na lamang niya.
ito'y upang hindi pagdudahan na propaganda lamang ito sa publiko. Meron ako sarili survey. Pero yun, hindi ko sinasabi kung ano yung tunay na resulta yun. Yan ay ginagamit ko sa political machinery ko, sa political strategy ko. Yung mga survey na sinasabi niyan, that's only political propaganda. Samantala, para kay dating Mayor Boking Morales, nirerespeto niya ang pagpapasurvey dahil may karapatan din daw anya ang mga ito para malaman ang pulso ng bayan sa magiging susunod na lider ng lokal na pamahalaan. Gaya na lamang umano ng isang pribadong survey na isinagawa ng isang korporasyon sa loob ng Clark. It's a private corporation yan. It's a private group. So, at silang nagpo-survey yan. In fact, my nephew, si Richard Morales, siya ang presidente ng Singlong Corporation. Alright. And marami mga Chinese. Chinese ang owner niyan. And my nephew is the president of the Singlong Corporation. I was not even aware of it. Bigla-bigla. Sinabi sa amin yung score. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa iba pang mga balita, isang state-of-the-art medical facility ang nakatakdang itayo sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center sa lungsod Huya ng Angeles. Ayon sa city government, aabot sa mahigit 100 milyong piso ang pondo na inilaan sa bagong gusali na naglalayong higit na mapabuti ang serbisyong pangkalusugan para sa mga Angelenyo. Narito hong detalye ng balitang yan. Isang malaki at makabagong medical building ang nakatakdang itayo para sa Angelenyos. Nitong Miyerkules, pinangunahan ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. ang groundbreaking ceremony at laying of time capsule para sa itatayong 4 na palapag na gusali sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center o ang dating ospital ng Angeles o ONA. Oras na matapos ito, mas magandang pangkalusugang serbisyo raw ang asahang maibibigay sa mga Anghelenyo at kalapit na mga komunidad. Ayon kay Mayor Lasatin, naglaan ng 100 million pesos ang lokal na pamahalaan para sa state-of-the-art medical equipment ng ospital. Dream come true raw ito hindi lamang para sa kanya kundi maging sa kanyang yumaong ama na si dating Mayor Carmelo Tarzan Lasatin. Pangarap daw nilang mag-ama na makapagpagawa ng mas malaki at mas makabagong ospital para sa mga Anghelenyo. Maliban dito, ang city government ay bibili rin daw ng karagdagang dialysis machines upang tugunan ang pangangailangan ng kanilang mamamayan, lalo na ang mga nasa marginalized sector. Dagdag pa ni Lasatin, kasama ang kanyang kapatid na si Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lasatin, itutuloy daw nila ang pagpapabuti sa health services para sa Angelenyos. Ibinahagi ng alkalde na sa panahon ng pandemya, ang RLMMC ay nagbigay serbisyo hindi lamang sa mga residente ng syudad, kundi maging sa mga kalapit na bayan at syudad na nakikipaglaban sa COVID-19. Sa gitna ng pandemya, ang Angeles City Government ay isa sa local government unit sa bansa na naglunsad ng blended scheme vaccination programs, kabilang ang ronda bakuna sa barangay at sundo bakuna sa barangay kung saan inilalapit ang bakuna sa mga residente. Ang programang ito pinuri ng World Health Organization at sinabing dapat gawing modelo ang syudad ng ibang LGU sa bansa. Samantala, naroon din sa groundbreaking ceremony si 1st District Representative Carmelo John Lasatin, Vice Mayor Vicky Vega Cabigting, RLMMC Chief Dr. Froilan Canlas at Development Bank of the Philippines Executive Vice President Jose Gabino Di Mayuga. Jennifer Salenga, CLTV News. Mga kriyon, sa ating pagbabalik, makakapanayam po ng ating kasamang si Jennifer Salenga, si Alice Dumlao, isang kumakandidatong konsihal sa syudad ng San Fernando, Pampanga. At marami pa hong mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita para po sa ating segment mga karehiyon ng kilalanin ng kandidato. Makakasama po natin ngayong gabi sa CLTV News ang aspiring councilor ng City of San Fernando na si Alice Dumlao. Ilan po sa mga kanyang naging kontribusyon sa kanilang komunidad
ay ang pagiging presidente ng PHS Batch 81 mula po 2010 hanggang 2019. Siya po ay naging presidente rin ng Villa Barossa Phase 1 Homeowners Association at marami pa po siyang organisasyon at mga aktibidad na actively siya po ay nagpa-participate upang makatulong in her own way sa kanyang komunidad. But kikilalanin pa po natin ang ating aspiring counselor. Ano pa po ba ang maaari niyang i-offer para sa mga Fernandinos at ano po kaya ang kanyang magiging plataforma sakaling siya po ay palaring maupo bilang counselor sa City of San Fernando, Pampanga. Makakasama po natin mga karehiyon si Ma'am Alice Dumlao, ang ating pong tumatakbong counselor para po sa May 2022 election sa Sunod San Fernando. Magandang gabi po sa inyo, Ma'am Alice. Welcome po sa CLTV News. Yeah, magandang gabi rin sa iyo, Ma'am. Your name? Jen po, Jen. Jen, I'm sorry. Sorry, Jen, ha? Okay. Ma'am Alice, ang pagkakaalam ko po ay kayo po ay kapatid ni dating Councilor Ruping Dumlao na matagal-tagal din pong nagsilbi sa mga Fernandinos. But this time, ito po ang inyong pagkakataon para ipakilala po ang inyong sarili bukod sa pagiging kapatid ni former Councilor Ruping Dumlao. Sino po ba si Alice Dumlao? Si Alice Dumlao, pinanganak at lumaki sa Santo Rosario, San Fernando, Pampanga, diyan sa kabayanan ng San Fernando. At si Alice Dumlao ay nakatapos ng pag-aaral ng high school sa Pampanga High School year batch 1981. Nakatapos ng kolehiyo sa Universidad ng Assumption sa kursong arkitekto. At nagkaroon ako ngayon ng sarili kong business. Nakapagtayo ako ng aking construction firm sa aking tiyaga at determinasyon. Ito ay tinatawag, yun yung sinasabi nila, Your Casa Builders. Ako ang nagmamayari sa maliit na kumpanyang ito. At yun nga, ako ay kapatid ng late Ruping David Dumlao na nag-servisyo ng 12 years dito sa bayan ng San Fernando. At siguro, tuloy-tuloy na ba at ako yung magpapatuloy na kanyang naiwang legacy. So, dahil siguro sa kanyang leadership, ako ay nakakuha ng mga idea at naman ako sa kanya ang pagiging disiplina, magkaroon ng disiplina sa sarili. Si Kuya kasi nung nag-una niyang pagka-upo bilang konsehal ng bayan, ako ang kanyang CEO at ako ang kasama niya sa office, kaya ganoon natuto rin ako sa pakikisama sa tao, makiharap sa tao, kung ano man siya at sino siya. So sa bagay na yon, nakikilala ko ang mga tao na ang sarap kasi ang tumulong pala sa tao kahit ano pa siya. Dahil pagka nanggaling sa puso mo ang pagtulong, wala kang iisipin ng kahit ano pa. Yun. I'd like to know, Ma'am Alice, was this a personal decision po or merong kumausap maybe sa pamilya or sa mga taong nakakakilala po kay former Councilor Ruping Dumlao para po kayo ay tumakbo, or kung hindi po ito nangyari tatakbo po ba kayo kung hindi nawala yung kapatid ninyo? Yes. Kung si Kuya buhay, talagang tatakbo si Kuya. Siya pa rin si Ruping Dumlao ay tatakbo at alam ko yon dahil nag-usap kami. Last namin pag-uusap is Alice, tatakbo ko. So kahit papano, ang mga kaibigan, sinabihan ko na islat nyo ang Dumlao. May tatakbo ng Dumlao ang kuya ko. Dahil love na love ng kuya ko ang politika. Gusto niya talagang, meron siyang gustong gawin na hindi niya, na gusto niyang matapos. Kahit sa isang termino naman lang kung siya ipapala rin sa paghabol niyang ito. Dahil gusto niya magkaroon talaga ng legacy maganda
na bago man lang siya magretiro sa politics niyang ito, ay magawa niya yon. Kaso, nagkaroon ng, yun nga sa nangyari, walang may gusto. Siguro, merong mas magandang pupuntahan si Kuya, na bigay ni Lord. So, hanggang doon na lang. Sa tanong mo na meron bang nag-joke sa akin, that's it ba? Yes. Meron po bang nagkumausap sa inyo or kinumbinsi po kayo no na ituloy mo yung pagsiservisyo ng kapatid mo? Meron po bang gano'n na nangyari or was it your personal decision na pag-isipan po ninyo no na kahit wala na yung kapatid nyo, nandyan kayo? Tulad nga po ng nabanggit nyo kanina, no, meron naman po kayo experience dahil parang kayo po ay habang nakaupo as counselor ang inyong kapatid, actively nandoon kayo no sa tabi niya no habang siya ay nagsiservisyo. So meron po kayong idea talaga no kung ano ba ang trabaho ng isang counselor, ano ba ang mundo na ginaganawa ng inyong kapatid. Pero ito po, was it a personal decision, Ma'am Alice? Siguro sasabihin ko na before nagkakausap kami, may mga nagkikipag-usap sa akin na hahabol pa ba si Kuya? Kasi pwede ka rin humabol, mga kaibigan namin, dahil nga nasa edad na si Kuya, dahil unang-una, dahil pandemic, inaalala ko namin yung health niya. And then, tapos sabi ko, kung hindi man nahabol si Kuya, yung kanyang anak na panganay ang maaaring humabol. Yung tanong mo sa akin na may decision, actually, probably meron. Sa sarili kong decision kasi kahit na may advice sa mga kaibigan, sarili ko pa rin ang masusunod. Kasi ako ang tatayo, ako ang maglalakad, ako ang mag-aano sa mga tao haharap. So, gusto ko rin kasi ang mag-serbisyo sa taong bayan ng San Fernando. Okay. Ma'am Alice, nabanggit niyo po na may plano din talagang tumakbo, no? Yung inyong pong kapatid. And then, nangyari nga po, no, yung nawala po no ang inyong kapatid. At nag-uusap po kayo, sinasabi niyo na nag-uusap po kayo. Meron po ba siyang nabanggit sa inyo na gusto pa niyang gawin para sa City of San Fernando kaya siya tatakbo? At ano po 'yon? Ipagpapatuloy po ba natin 'yon sakaling kayo po ay magkaroon ng pagkakataon, Ma'am Alice? Yeah, definitely pagpapatuloy ko 'yon. At ang usually may kadikit ng kuya ko pagdating dyan sa kanyang mga committee na gustong gawin, yung bayaw namin isa, na nag-usap kami at nasabi niya sa akin noon. So sabi ko, kung ano man yun, pero napakalawak ng gusto niya, napakipag-aaralan. In 1 year, hindi mo magagawa yun. Pero definitely, tutuloy ko yun. Yung gusto niya yun. Napag-usapan namin yun. Pagkakataon po ninyo para iparinig, no, maybe some of your platforms, yung mga plataforma po na ihahain po ninyo para sa mga Fernandinos. Go ahead po, Ma'am Alice. Ano po yung plataforma na ito? Oo, pangarap po kasi din na makita ang talagang kapayapaan at malinis ang kapaligiran dito sa Balen, San Fernando. Lalo na sa mga senior citizen na gusto ko kung maglalakad man yan sila sa daan na napaka maayos dahil minsan nakita mo yung mga drainage, madilim ang mga daan. So gusto kong maging maliwanag yan. Hindi lamang ang senior citizen at ang mga kabataan at ang mga estudyante pag nauwi ng at ang ating traffic, something na makikita mo rin na sa paghapon na sobrang traffic. So siguro magkakaroon ng mga traffic. Alam ko kasi meron na silang ginawang batas na track ban but I don't know, hindi na natutupad yata. So something na pwede nating ayusin din. Kung kasi parang kung ano yung kakulangan, pwede nating ayusin. Then sa may mga sakit or karamdaman na gusto ko sana magkaroon ng isang opisina na pwedeng maglagay na para doon sa mga may karamdaman na doon lamang sila pupunta kung ano yung mga kailangan para malapit sila at mabilis silang makahingi ng tulong sa bayan ng San Fernando. Kasi ang hirap ng may sakit tapos humihingi ng tulong ang ating mga kababayan na hindi naman natin maiiwasan kung saan kukunin ang mga budget, something like that. So gusto kong mangyari yon. And then kasi ako rin, nagkaroon din naman ako ng karamdaman na hindi naman siguro, iba at napanood na nila yon na ako is cancer survivor ako at nakita ko yun kung paano kahirap yun. So gusto ko yung mga
kababayan natin sa mga ganung bagay, makalapit sila ng maayos at mabilis na pamamaraan. At isa pa, pinakaano ko is yung makapagpasyal ako sa mga barangay upang kung may mga problema ang bawat kapitan or sa barangay ay marinig po kung ako'y makakapasyal sa kanilang barangay. Yun po ang aking mga ibang plataforma. Marami pa po pag ako po'y papalarin na bilang konseho. Okay. Ma'am Alice, bago po ang inyong desisyon no, na pasukin po ang politika, sabi po ninyo, ang inyong negosyo ay may kinalaman sa construction. Ano po kaya ang advantage no, ng karanasan po ninyo no, sa construction, sa pagpasok po ninyo sa politika no, bilang councilor ng City of San Fernando? Okay, kasi ang construction, napakahirap ng construction, mahawak ka ng tao, paano mo aayusin ang iyong mga parang pinaplano mo din yung mga gagawin mo pag gumagawa ka ng building, ng mga bahay. Ganon din sa plataforma mo. Aayusin mo kung paano mo uumpisahan. May foundation din yan. Ang bahay meron din fondasyon. Parang inaano mo rin. Mag-uumpisa ka kung saan yung yung pinaka-ugat ba kung saan mag-uumpisa and then sunod-sunod na yan. Parang ang bahay din, may pundasyon and then tataas mo, poste, slab, lahat diretso hanggang sa bubong. Ganun din ang ating plataforma. Uumpisahan mo kung saan nag-uumpisa ang problema hanggang sa makuha mo ang pinaka-ugat mo. Parang ganun po yung aking gagawin. Kaya meron din ng related din po yan. Okay. Ma'am Alice, 12 years po no, sa serbisyo ang inyong pong kapatid. Ano? And within that period, no, siguro po most of the time, nakakasama niyo siya dahil sabi niyo nga po, no, parang kayo yung yung chief of staff no, ni former councilor late Ruping Dumlao. No? Ano po yung mga nakikita po ninyong karakter ng inyong kapatid na nagustuhan po ninyo at parang nakikita po ninyo na ito rin ang gagawin po ninyo? Or may mga lesson po ba kayong natutunan sa inyong kapatid sa kanyang 12 taon sa politika na maaari po ninyong gamitin, no? Kung sakaling kayo po ay palarin, kung sakaling kayo po ay maupo no, sa Sangguniang Panglungsod? Okay. Si kuya ko, pagdating sa bahay, bibigyan ka na. Si kuya sa bahay, napaka-stricto niyan. Hindi mo makikita ngingiti-ngiti yan. Pero pag nasa serbisyo siya, nasa opisina siya, makita mo yan makisama sa tao. Ngiti-ngiti yan, napakagaling niyang mag-joke. Actually, pag sila-silang magkakasama, kinukwento rin niya ang mga kalokohan. Pag nga kami dalawa, lagi siya sinasabi, Alice, tingnan mo yung babae niya, tingnan mo yun, ginto, ganyan. Si kuya, yung taong, yung disiplinado siya. Actually, ayaw lang niya yung totoong tao si kuya eh. Ayaw niya yung, sabihin mo yung, kung may problema ka, sabihin mo sa kanyang diretso. Ayaw niya yung paligoy-ligoy. Yun ang nakita kong ugali niya na napakaganda para sa akin. Kasi doon nakikita mo ang tao kung totoo bang nagsasabi ng mga totoong problema niya, kung hindi siya nagsisinungaling, totoong kaibigan. Kasi si kuya madaling lapitan. Dahil pulis siya, natural lang na disiplinado siya. Ganun si kuya. Sa mga kaibigan, mapagbigay siya. Kengkoy si kuya, kala lang nila ano siya. Tapos, pagdating sa trabaho, napaka-seryoso ni kuya. At kaming magkakapatid, lagi niya sinasabi, Ali, huwag kayong ganyan sa tao, magbigayan kayo, magmahalan kayo, intindihin niyo kung sino ang wala. Ganun si kuya. Lagi ako sinasabi. Dahil ako, kahit di mo tinatanong, si kuya at si Alice Dumlao, magkapatid sa ama. Pangalawang tiyan ako. So, sasabihin kong gano'n niya kamahal. Kasi hindi niya pinaramdam sa akin na pangalawang tiyan ako. Pinaramdam ni kuya, kapatid niya ako, tunay niya akong kapatid. Kasi sinasama niya ako lagi. Lalo na nung unang laban niya. Ako ang lagi niya kasama at drive ko siya. Pero later, nung ako na yung nagkakabit, minsan ako yung nagkakabit na ng mga
tarpo niya, nung time na mahabos siya noon, kaya gano'n ka. Ngayon, yung tarpo ko ang ikakabit pagka magmi-meeting. So, gano'n si Kuya, gano'n kami ka-close kaming pamilya. Never akong nakaramdam sa kanya ng hindi niya ako pa. Yes. Well, Ma'am Alice, kulang po yung oras natin. No? I'm sure marami pa po kayong naisibahagi sana para sa mga Fernandinos. Siguro po, iimbitahan na lamang namin kayo muli no, sa ating mga programa dito sa CLTV. Anyway, maraming salamat po sa inyong oras at good luck po sa inyong candidacy. Yeah, maraming salamat, Jenny, at pasensya na po kung ako medyo konting ipaho ko sanay. Thank you very much. Magandang gabi po sa iyo. Maraming salamat po, Ma'am Alice, and again, good luck po sa inyo. Mga karehiyon, si Ma'am Alice Dumlao, no, siya po ay tumatakbo bilang konsehal ng Siyudad San Fernando para po sa May 2022 elections. Dumako po tayo sa ibang balita. Pinaghahandaan ngayon ng Rosas Villa de Bacolor ang kauna-unahang pageant na tinatawag na Reina de Bacolor 2021. Liban po sa pagpapakita ng talento at husay ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community, paraan din daw ito para magbigay kasiyahan sa ating mga kabalen ngayong panahon ng pandemya. Tiniyak naman ng mga organizer na may basbas ito ng local IATF at mahigpit na ipatutupad ang mga health protocols upang maging ligtas yung patimpala. At the report. Make way para sa 13 naggagandahang kandidata, hindi ng binibining Pilipinas, hindi rin ng Miss World Philippines, kundi ng kauna-unahang Reina de Bacolor 2021. Marami ang nakamiss sa mga local pageant tulad nito na natigil mula ng magka-COVID-19 pandemic. Kaya naman upang magbigay kasiyahan at pagkakataon na rin upang ipamalas ang ganda at talento ng mga miyembro ng LGBTQIA+ community, kahit pa nasa gitna ng pandemya, itinulak ng grupong Rosas Villa de Bacolor ang patimpalak na ito. Ayon kay Luigi Gamboa, Vice President ng Rosas Villa de Bacolor, bahagi rin ng Reina de Bacolor 2021 sa pagdiriwang ng kapistahan ng Virgen La Naval de Bacolor. Ito ay para maipakita ng mga LGBT or ang Rosas na sila ay may tinatagong talento pagdating sa larangan ng pagrarampa sa pageant. At katlo, para rin lalong maging matatag ang organisasyon namin. Abala na raw sa paghahanda mga kandidata para sa kanilang production number. Hindi rin mawawala syempre ang pictorial. All sizes and form welcome din sa kompetisyon basta ikaw ay certified na taga Bacolor. Ayon naman sa presidente ng Rosas Villa de Bacolor na si Jomar Galura Lee, bagamat first time idaraos ang Reina de Bacolor 2021, hindi raw basta-basta ang matutunghayan dahil talagang pinaghandaan ito ng mga kandidata. Costume pa lang, sobrang mas malaki pa sa atin, mas sobrang kinakabonggang-bongga ang costume nila. Talaga kasi, ang legos talaga ng Bacolor is talagang pag sinabi mong costume, every barangay kasi meron silang parang yung kung ano yung kumakamal sa taino sa sala, ito yung nalagay nila sa mga costume nila. Kaya sobrang ang lalaki. As in talagang kulang ang escape sa mga lahat, kaya silang lahat. At tulad ng mga kinokoronahan mula sa mga prestihiyosong international pageant, may tungkulin ding gagampanan ang mananalong Reina de Bacolor ngayong taon. Siya po ay gagawa ng isang proyekto para sa mga kamukha namin Rosas, which is yun yung isang magiging legacy niya. At at the same time, siya po ay makikilala bilang representative or bilang Rosas Villa de Bacolor first ever Rosas Villa de Bacolor 2021. Samantala, ayon sa mga organizer, humingi raw sila ng permit mula sa local IATF ng Bacolor. Kaya naman may basbas ng LGU ang gagawing patimpalak. Tiniyak din nila na nasusunod ang minimum health and safety protocols sa kanilang rehearsals. Sa araw ng kompetisyon, 60 katao lang ang papayagan sa venue, kabilang ang mga kandidata, makeup artist, organizers, judges at local officials. Hindi man ito mapapanood ng face-to-face ng mga Bacoloreño. Live na live naman daw itong mapapanood sa Facebook page ng Sulong Balen Bacolod. Kaya naman sa lahat ng mga nais masaksihan ang masaya at natatanging patimpalak, tumutok sa nasabing FB page sa November 13 alas 6 ng gabi.
Jennifer Salenga, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clock. Magandang gabi po, narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shear line o tail end ng frontal system pa rin po nakaka-apekto dito sa may southern Luzon. At sa eastern section ng Luzon, kasama na rin po ang southern Luzon. Northeast monsoon naman po nakaka-apekto dito sa mga natitirang bahagi ng Luzon. Kaya po ang Cagayan, ang Isabela, Albay, Sorsogon, Masbate, Catanduanes at Samar provinces ay magiging maulap po ang pawirin na may inaasahang mga pagkalat-kalat ng mga pagulan, pagkulog, dulot nga po ng shear line at ng easterlies. Ang Mindanao at Palawan naman po, natitirang bahagi ng Visayas, bahagi hanggang sa Komisyon ay magiging maulap. Ang papawirin, inaasahan po yan, isolated cases ng thunderstorm, dulot po ng localized thunderstorm. Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng Luzon, kasama na po ang Pampanga, ay magiging bahagi hanggang sa Komisyon ay magiging maulap. Dulot po ito ng northeast monsoon o hanging amihan. Sa ngayon po, wala naman po tayong ibang weather system na nakaka-apekto dito sa ating bansa. Maliban naman po dito sa shear line at saka po dun sa northeast monsoon. Mag-ingat pa rin po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 44 days na lamang po at Pasko na.